Okay. Okay, championship na po tayo. Championship. Pastor Billy out. Number 12, pass to number 15, Pastor Sam. Pastor Rockwell for 3. So Jimmy, so number one, no good. Rebound by Pastor South. So number 12, so Pastor South, back to number 12. Two points, this is 2 points by number 12. Number 1, nagdadala ng bola. Pass to Pastor Dexter. 3 points! Number 12. Pastor Gentleman. 2 points. Number 77. May foul. Number 20, that is your first personal foul. Withdraw by Pastor Mabini. Unang tira, pasok. Malawang tira, pasok pa rin. Number 12, ang mata. To step and carry ng Ilocos. Pastor Billy Sisayan. Ang mata. Wala. Okay. Bola muna. Kapis strike. Last time sa mata. Pastor David. Number 1 for 3. No good. Our lost is second hit loss. Okay, number 1. To Pastor Sherwin Tolero, Oberetso. Papa Lucas. Number 12. To Pastor Ragwal. Rebound ni Pastor David. Pastor David, Duminiscarte. Pass to Pastor Mabini. Pastor Mabini, Dumiretso. Counter foul. One more shot. Number 12. Stephen Kenny ng Ilocos. Stephen Kenny for 3 points! That is the second Kenny of Ilocos. Pastor Billy Sisayan. Pastor Medina. Pastor De Jesus for 3. Rebound. 2
By number 28, Aston Rakawa. Sumamit daw yung kamay. Number 1, 3, ang linis. Number 12, ang linis natin. Two points. Number 12. Ladies natin. No good. Pastor JP to the rebound. Pastor JP nagmamadali. Pastor Mabini. Wala pa rin. Pastor De Jesus. Pastor Mabini. Pero natawagan mo ng foul. Foul number 12. Substitution correct. Storbili, Astor Armada. Astor Armada, Domerezo, 2 points. Storbili, Pastor Tolero. Pastor Tolero, Pastor De Jesus. Oy! Naglakad ni Pastor Sam. Oy! Number 1, nakuha ang bola. Number 1, Gumerezo. Pastor Mabini. Umikot. 2 points. Pastor Tolero again. To Pastor JB. 2 points pa rin. 22-12. The Baptist Trial. Number 12, ladies natin. Number 12, to Pastor Raquel. Wala pa rin. Number 1, to Pastor Toledo. Easy 2 points by Pastor Toledo. Number 12, Pastor Rafi. Pasok. Next. 5 seconds. Official score, 24-14. The Baptist Tribe. Basket count. Foul by number 30, Pastor Billy. Chicken carried out. One ball shot. Hey, this is more. Mr. Bobby. Gumerezo na sa pag-asada. 2 points by Pastor Armada.
Pastor Tulero. Pastor Armada. Stephen Kerry ng Ilocos. Supporters. Sana po. Pastor JP. Pumuli ng 3. Rebound! Pastor Bambi. Nagdadala ng bola. Nakuha po siya. Pastor Bambi. Simo. Pastor Bambi. Ito number 1. Number 1 ang Pastor Tulero. Pastor Tulero. Pastor Bambi. Dumidiskarte. Number 1 ang bumong ng 3. Rebound. Pastor Armada. Pastor Armada. Dumedireso. Paso. Pastor Sermo. 2 points. Score 34-27. Baptist strike. Mabini. To Pastor Tulero. Pastor Mabini. HTBC. Halo-halo. Halo-halo. Okay. Agman. Number 12. Dumiscarte. Selmo Tribors. Pastor Baby. Dumiscarte. Pastor. Oh, kuha niyang foul. Pastor Armada. Lubon siya. Pastor Armada, that is your first foul. Unang tira. So, palakpak naman lang. Pangalawang tira. Rebound ni Pastor Kerwin Sermo. Pastor Billy, Dumiscarte. Pastor Billy, wala pa rin. Okay, parang siya ay Pastor Sermo. 35-31. Apat na lang po kalamanan ng Baptist strike. Shot clock. 8 seconds. Shot clock, 8 seconds. Pastor Tulero. Walang lakas sa kupas. Isawa na lang. Pastor Balbini. To Pastor Armada. Pastor Sermo. 2 points. Palakpak naman dyan. Still, may Stephen Kerry ng Ilocos. Sayang. Pastor Mabini. Dumireso. Pero may foul. Number 12. That is your second personal foul, Pastor Armada. Time out! Halo-halo! Nais po namin magpasalamat sa HDBC, sa ilang kabutihan po, sa mga pastors, sila Pastor Kobe, Delinyo po, and his family. Salamat po sa inyo. Walang sawang suporta sa mga pastors. Mga churches.
game po tayo. Remaining time at 3 minutes and 43 seconds. Score 37-33. Back to the ball game po tayo. Kumakain na muna yung iba. O, shot clock 14 po tayo. Number 14. Wala. Pastor Mabini. Dumidiskarte. Oops. Pero meron yung bounce sa sapat. Number 24. Pastor Dakpa. That is your first personal foul. Pastor JP. To Pastor Toledo. 3 points! Ang ganda ng connection. Pastor Toledo. Pastor Malvi. Pastor Malvi. Biscarte. Pinilit. Wala. Oh, rebound by number 10. Kuha ni Pastor Serro. 2 points. Pastor Serro. Pastor Mabini, Pastor Toledo. Pastor Toledo. Pastor Mabini. 3 points. Stephen Kenny ng Ilocos. Relax. Pastor Jimmy. Pastor Jimmy. Pastor Mabini, Dumidiskarte. Pastor Mabini. Pastor Jimmy. Number 14. Multi-talent shot by Pastor Toledo. Galing. Nakakataki ng po siya. Star player po yan. Sarap. Pastor Toledo. Pastor Mabini. 3 points! Bishop score 45-20. Pastor Mabini. Pastor Mabini. Biscarte. Dumereso. Pastor JP. Open. Pastor Toledo. The Pastor Billy. Pastor Mabini. Pastor Mabini, pinilit. Pero nakakuha po siya ng foul. Foul number 24. That is your second personal foul, Pastor Mabini. 44 seconds yung ating remaining time. Pira, wala. Pangalawang pira. Substitution na. Remaining time, 44 seconds. Pastor Malvi. Biscarte. Nakakitawan yung bola pero nakuha pa rin. Wala. Pala si Pastor Serro. Oh, rebound po. Pastor Mabini. Ang lakas. Diretso na po. Umere si Pastor JP. Wala pa rin. Pastor Mabini. Wala pa rin. Rebound po ni Pastor Toledo. Stephen Kenny ng Ilocos. Pastor Billy Sisaya.
Gabriela Entrados. Official score 45-42. Tatlong laban po, Alangan. Correction po, 46-42. The back is time. Back to the ball game tayo. We are now in the third quarter. Official score 46-42. The back is time. Ito po yung championship po natin. Sismaya ang mag-uwi ng ating Papa Premier. Okay, back to the ball game na po tayo. Iba po talaga ang matangkad. Matangkad na, wawa ba, pastor ba, ano pa ba? Saan ka pa? Single pa. Welcome to our third quarter this afternoon. Pastor Mabini, nagdala ng bola. Pumul ng press. Bitin ng kamuti. Dibaw ni Pastor Jerry. Pastor Willie, Sidneo. Pumul ng press. Wala pa rin. Number 12, Victor Medina. Sumabasa. Victor Medina. Number 12. Diretso, sumabasa. Dibaw ni Pastor Tolero. Richard Medina. Pastor Marine. Diretso na. Dibaw ni Pastor Magmata. Diretso. Pastor Magmata para walang nasama. Stephen Jerry. Pastor Billy Sisaya. Pastor JP. Pastor JP. Linis Carte. Pastor Mabini. Ay, kapal po. Pastor Mabini. Official score 40-44. The back is number 12, Victor Medina. Halo-halo. Pastor Raman. To Pastor Ragwan. Rebound ni Pastor Tolero. Pastor Tolero may dala ng bola. Reserve timeout. Halo-halo. Pastor Magbi. Read!
Are you ready to rumble? Sakit na karamo. Back to the ball game po tayo. Pastor Sid Dayao, dumidiskarte. Oops! Nabitawan yung bola. Preacher Medina, nagdadala ng bola. Preacher Medina to Pastor Medina, Medina Brothers. Pastor Duero. According to the referee, warning for UF, our Stephen Kerry of Ilocos. Number 3, Pastor Tulero, 2 points! Walang kakupas-kupas. Pastor Duero. To Pastor Balbin. Pastor Balbin, tumitingin ng papasahan. Pastor Billy, dumiretso. Wala pa rin. Mukhang maalat si Pastor ngayon 2 points by Pastor Mabini. Pastor Duero, binababa ang bola. Pastor Duero to Pastor Billy, 2 points. Easy 2 points. Pastor Sherwin ng Ilocos. Pastor Mabini, dumiskarte. Pastor Mabini. Pass to number 14. Easy 2 points by number 14. Pastor Balbin, may hawak ng bola. Okay, meron pong natawagan ng foul. Number 14, blocking foul. Substitution rep. Substitution rep. Shot clock 15 po tayo. Pass to Pastor Billy. Pastor Billy, 2 points. A long 2 points by Stephen Kerry ng Ilocos. Number 3, Pastor Sherwin Tulero. Nagdadala ng bola. Dumidiskarte. Dumiskarte, sumaksak. Diniretso, Pastor JP. Pasok. Pastor JP, 2 points. Okay. Pastor JP. Billy Sindayao. Mas marami kang fans rito. Pagbutihin mo, Pastor. Pastor Sindayao. 2 points! Kalabaw lang ang tumatanda. 3 na lang po ang kalamangan ng The Baptist Tribe. Pastor Mabini sa Pastor Tulero, pumukul ng 3, no good. Oh, nakalimutan yung size ni Pastor. 5'7" lang po siya, hindi 7'footer.
Official score 60-57. Reserve timeout. The Baptist Tribe. Naku. Stephen Curry ng Ilocos. Mukhang Richard JP. 2 points, number 14. Astor Duero. To Pastor Ragwal. Pastor Ragwal, pumukul ng 3. No good. Pero may foul. Foul number 14. Pushing foul lang. Time out, the Baptist Tribe. Kape muna kapatid. Magkakape muna yung mga players. Back to the ball game po tayo. Sino kaya ang mag-uwi ng papremyo at hahawak sa titulo ng 2026 champion sa ating basketball league, Pastors Basketball League? Unang tira, hindi pumasok. Pangalawang tira, wala pa rin. The Baptist Tribe po. Astor Tulero. Pastor Mabini. Pastor Mabini. Pastor number 14. Wala. Dayaw. Oh. Number 16. 2 points. 2 points. Astor Tulero. Astor Duero. To Pastor Ragwal. 5 seconds. Kalamangan, makikita po natin ngayon. This is the final quarter. Kung sino po ang magcha-champion this 2026. Okay, we are now on the final quarter. Palakpak naman dyan! Final quarter na po tayo for our championship. Sino kaya mag-uwi ng ating grand prize? 100,000 daw, sabi nung isang preacher po ni Pastor Proby. Pastor, aabunuhan niya po. Okay. Official score 66-64. This is now the final quarter. Pastor Ragwal, long 3. Easy 2 points by number 12, Pastor Agmata. Deadlock 66 po tayo. Stepping po. Pastor Mabini pumukul ng 3. Wala pa rin. Rebound ni Pastor Jeruel Selmo. Pass to Pastor Agmata. To Pastor Nicky.
to Pastor Rackwal. Pumukol lang. Pastor Balvin. 2 points, Pastor Balvin. Change favor po. Favor na po ang halo-halo. Oy! What a block! Pastor Agmata, pero natawagan po ng foul. Meron pong foul na tinawag. Foul number 12. Warning number 12. For resentment to a call. Number 12, that is your warning for resentment to a call. And that is your second personal foul. Pumasok po yung tira ni Pastor JP. Pastor Niggy. To Pastor Ragwal. Wala pa rin. Pastor Sherwin. Naghawak ng bola. Pastor number 1. Pass to Pastor Sherwin. Wala. Pumalok. Wala pa rin. Rebound by Pastor Balvin. Pastor Balvin, nagdadala ng bola. Isa lang po ang kalamangan ng halo-halo. Pastor Niggy, nagdadala. Pastor Ragwal for 3 points by Pastor Ragwal. 71-67. Pastor Mabini, nakakuha ng foul si Pastor Balvin. Foul number 15. 2 bonus shot. Unang tira. Pasok. Ganda po ng laban. Dikit-dikit lang. Pangalawang tira, pasok po. 71-69. Halo-halo. Pastor Balvin, pumukol ng 3. Wala. Rebound ni Pastor Duero. To Pastor Nicky. Pastor Nicky, Rumes, rebounds by Pastor Nicky. Number 1, Domeretso. Block by Pastor Balvin. Meron pong foul. Natawagan po si number 1, pushing foul ang tinawag ni Rep. Remaining ba? Stephen Kerry ng Ilocos, dumidiskarte. Okay, dumiskarte again. Reserve timeout. The Baptist tribe. Pastor JP, dumiretso na, umere na. Wala, mahina po. Follow-up shot by Pastor Mabini, 2 points. Timeout. The Baptist tribe. Official score, 71-74. Halo-halo. Remaining time, 7 minutes and 4 seconds. Okay, correction po. Hindi po naibilang yung shoot po ni number 77 ni Pastor Mabini. So, ang official score po natin ay 74-73. Halo-halo pa rin po. Isang puntos lang. Marami pang oras.
Meron pa tayong 7 minutes. Sino kaya ang magwawagi at uuwi na panalo? Yes. Shoot ko, sir. 77 na ikaw. Na-count, Pastor. Sandali lang po, sandali lang po. Management, mga referee. Bounding, tignan po natin. Okay, tuloy na po ang laban. Pastor, nag-reserve time out kayo muna natin. Ipatay mo ang natin. Okay. Back to the ball game po tayo. Okay, back to the ball game po tayo. Kakatuwaan lang po yung ating mga senior pastor. Okay. Pastor Tolero. Pastor Tolero to number 1. Number 1. Wala. Rebound ni Pastor Mabini. Pastor Mabini. Pinilit. Pero nakakuha ng foul si Pastor Selmo. Number 15. Pastor Selmo, that is your second personal foul. De Guzman to Pastor Selmo. Foul number 16. Karami na pong shoot si Pastor Tolero, kaya po medyo nanghihina na rin. Lahat po ata ay shoot niya. Meron pong Pastor, meron po kayong free throw. Sayang naman po. First free throw. Pasok. Ang ganda ng laban. Second free throw. Pasok. Deadlock 77 po tayo. Deadlock 77. Remaining time, 5 minutes and 6 seconds. Pastor Balbino. Pastor Balbino. Pass to Pastor Nicky. Pastor Nicky. To Pastor Ragwal. Pastor Ragwal, pupukol ng 3. Wala. Okay. The Baptist Tribe ball. A deadlock 77 po tayo. Deadlock 77. Pastor JP. Nakuha po ni Pastor Ragmata. Pastor Ragmata. The Baptist Tribe ball.
Referee said. Pastor De Jesus. To Pastor Mabini. Pastor Mabini. Meron pong natawagan ng foul. Meron na po tayong penalty. Warning for penalty. Wala pa po. Warning pa lang. Pastor De Jesus. Wala. Follow-up shot. Wala pa rin. Pastor De Jesus. Pumukol pa rin ng 3. 3 points! Score 80-77. Pastor Ragwal. Pumukol ng 3. 3 points! Deadlock 80 po tayo. Deadlock 80. Remaining time, 3 minutes and 35 seconds. Ang ganda ng laban. Pastor Mabini. Pastor Mabini, dumidiskarte. Pastor Mabini. Pastor Mabini. 2 points. Easy 2 points by Pastor Mabini. Nakuha po ni number 1. Number 1. Pero po may call po ron. Foul number 12. Time out. Halo. Official score 82-80. The Baptist Tribe. Remaining time 3 minutes and 9 seconds. Back to the ball game po tayo. Remaining time, 3 minutes and 9 seconds. Sino kaya ang magwawagi? Ang gandang laban po ito. Talagang lahat binibigay para manalo. Yan po yung mga labanan ng mga pastors. Okay. Yan. Hindi lang magagaling yung ating mga... Matibay po itong laban natin. Talagang walang gustong magpatalo. O, 2 bonus shot po First free throw. Pasok po yung pangalawang tira. 83-80. 3 minutes na lang po ang natitirang time po natin. Pastor Nicky. Ito Pastor Balvin. Pastor Balvin tumira ng 3. Wala. Rebound po ni Pastor De Jesus. Pastor De Jesus, foul committed by Pastor Balvin, number 9 jersey. Tuwasan po ang unang tira. Pangalawang tira, pasok pa rin. Pastor Nicky. Pastor Nicky. Number 16, dumidiskarte. Foul by number 77. Substitution rep. Papasok po si Pastor Rackwal, out po si Pastor Duero. Matindi po talaga ang laban.
Walang gustong magpatalo. Pastor Ragwal, pumukol ng 3. Follow-up shot by Pastor Halvin. Ang tangkad. Pastor Mabini, dumiskarte. Pastor Mabini. Pastor Mabini. Pass to Pastor De Jesus for 3. No good. Rebound pa rin ni Pastor Mabini. Nakuha po ni Pritchard Medina to. Wala. Rebound po ni Pastor Balvin. Pass to Pastor Ragwal. Pass to Stephen Kerry ng Ilocos. Uy, sayang. Bawi. Buwawi ka pa. Pastor Ragwal, 2 points. Easy 2 points. Isa lang po ang kalamangan ng The Baptist Tribe. Remaining time, 1 minute and 45 seconds. Malapit na po. Sino kaya ang magwawagi? Number 1. Pass to Pastor Mabini. Meron pong foul. Okay, Agmata dumiskarte. Meron pong foul ni number 77. Number 77, that is your second personal foul. Pangalawa pa lang yan, Pastor. Huwag mo nang dagdagan para hindi sakit sa ulo. Reserve timeout, the Baptist Tribe. Agmata. To Pastor Nicky. Pastor Nicky, block. Pastor Nicky, follow up. Same ball. Time out! The Baptist Tribe. Official score, 86-84. The Baptist Tribe, dalawa po yung kalamangan nila. And remaining time, 1 minute and 17 seconds. Dikdikan po yung laban. Talagang walang gustong umuwing talo ngayong gabi. Gagawin ang lahat para manalo ngayong gabi. Back to the ball game na po tayo. Sino kaya magwawagi? Shot clock 14 po tayo. Shot clock 14. Same ball po ang hatol ni ref. Pastor Balvin to number 16. Number 16 to Stephen Kerry ng Ilocos. Dumiskarte. May 3 sa loob. May 3 sa loob. May nangitlog po sa loob. Remaining time, 1 minute and 9 seconds. Number 1. Tumitingin ng papasahan to Pritchard Medina. To Pastor Mabini. 2 points! Pastor Mabini. Pastor Ragwal. Pumukol ng 3. Wala. Linuha. Number 1. Number 1. Pastor De Jesus. Pastor De Jesus, dumiskarte. Nakuha po ni Pastor Nicky. Pastor Nicky, nagmamadali pero nakakuha po ng foul ng number 77, si Pastor Mabini. And that is your third personal foul. Wala pa. 31 seconds. Foul by number 1. Holding foul. Warning for team penalty.
2 points by Pastor Balvin. 28 seconds. Substitution, rep? Rep, substitution? Pasok na po kayo. Tignan nga natin kung mag-overtime. Walang gusto magpatalo eh. Pastor Mabini. Pastor Ragwal, please. Doon ka, Pastor. Hindi namin makita. Pastor Mabini, dumidiskarte. Pastor Mabini. Shot clock. Shot clock violation. Time out. Time out. Halo. We have a champion, the Baptist Tribe. Eagle of Broad! Official score, 88-86. The Baptist Tribe. Talagang walang nakupas-kupas. Nice game. Gandang laban. Okay. Awarding. Yuray tayo, the merienda tayo. Yuray tayo amin.
Your champion for this year's Pastors Basketball Cup ay walang iba kundi ang mga Ilocos Norte Pastors! Requesting po lahat ng mga pastors to gather in front for a photo op. Lahat po ng mga pastors na nag-participate and all players to please come up on the center for a photo op.